Ano sa salita? Ba't ba sa TikTok hindi natatanggal yung salita? Ano? Hindi ba gaya serious na off yung ano? Sarap. It's true. Nako. Ano sabi ng mga Ilocano? Nag-imas? Mataya ko, nawanti bagoong. Bagoong. Hindi ko pa naman sinabi yan. Hindi ka naman Ilocano yan. Ano ka na? Tagalog ka. Ano ka na? Natagalog ang salita. Ano ka? Ilaw yung pagka-Ilocano mo. Oh my God. So, Sorry po. Sorry po kasi nga eh. At malata. malata eh. Malata eh. Pasok ako. Pasok ako. Ano sabi? Pasok siya. May assessment siya. May pasok din ako. Dagdag pang kabuhayan. Pasok Saka nga. sa higaan. Huh? Pero sige na. Therapy. Idala mo na kila tata yung ano. Oo, labong. Lutuin niya na. Ay, pre, papasok ka sa loob, di ba? Pahingi. Anong oras? Ikaw na magdala kang labong. Kay tatay. Ay, Hindi po ito. pakadaming tuyo hanggang gabi rin. May yung mga marites maghanap na pagkain nyo. Tuyo. Ay, hindi, bigay mo. Kakain nyo Gusto nila? Oo. Kanina. Kanina. Kay tatay, may chicks kasi yung talong. Kaya gano'n. Sorry. Katanggalin mo naman yung voice na yan. Hindi kaya si tatay. Hmm? Daming tatay. Si tatay daw may chicks. Ang problema, hindi namin alam kung sinong tatay, madae. Si tatay, wag tularan. Tularan. Ay, manghang daw. Sarap. Kape. Oh, parang bumalik ka sa pagtulog. Ay. Magkape ka na. Kumain ka na mamaya. Si Irene, imit natin. Kailan? Pupunta natin dito. Pupunta natin dito. Ikaw, oo. Ngayon, gusto mo. Maya. Pagpadating ka na. Ano pa? Tara. Ka na. Magkasa mo na. Ano mo yung kanin ano, lugaw. Paggalibog sa akin eh. Hindi marang magtakal. Si pare pero talaga kakain niya. Ano pa rin? Hindi niya tinakal mo. Pinantak lang. Pero masarap. Kanin. Hindi ako nakabili ng ano eh, ng okra-okra no. Sarap na ng okra. Spread. More. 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 Ano? Okay na. Enough na. Enough na yan. Kasi siya. Labas sa engineer. Ang pasok naman nun sa alas 9. 9 to 6 sila. May pasok siya ng Saturday. Kahit ako, di ba? Pag Assessment ka naman eh. mapupunta na ako sa 6 days. Siya wala sa school.
Akala may pasok siya Yan lalo. ang maganda sa school niya. 5 days lang pasok. Beauty. Pero may bayad yun kahit isang oras na overtime. Kaya ano. May leave ka naman. Bakit? Pag nasa China ako, hindi overtime makas. Pag kailangan mo naman pwede mag-overtime. Depende, marami lang gawa. Mm. Tuyo. Isa. Paulit. Kayo na bahala mamaya mag-trace ng mga natanggal doon, pre. Mga Tanggal uli. Yung iba. mga maskara. Yung iba, pre. Yung mabibigat. Mangin. Nambon. Labas. Bakit? Malaki. Hmm? Malaki. Malaking maskara. I-design namin. Eh, dapat may maskara kayo. Alam mo sila. Sila pala. Ang role ko lang ng Indonesia. Kapatid ng pagkain ay ayos na eh. So, sinabs. Sasamahan nyo na lang daw ako. Ha? Di kasi mag-commercial talaga yan. Tatagal siya doon. May tutulungan mo pa sila dun kaya mamaya hapon. Oo. Sa memorabilia kay Father. Yung poster ni Father magde-design na. Eh, nakasign dun, di ba? Nakasama ko doon. Si Ibay. Saka si... Yung... Ano pa yun eh? Isang lalaki doon, hindi ko kilala kung sino yun. Wala mo alam sa design. Tagabuhat lang ako doon. Sigurado. Pagulo ka. Sama mo si Mara. Hmm? Mami. Yung matutulog ako. Sa pundot ni Father. Bilisan niya. That anniversary Dati niya. sa lang ko. Ngayon. 16 pa. Pero sineselebrate namin Advice. advance o kaya belated. Basta yung Sunday. Basta Sunday.